Hello guys! I-share ko kung paano gumawa ng chicken pot pie. At ang mga ingredients ay makikita sa description box. Sa baking tray na may all-purpose flour, ay ilagay ang salt at sugar at haluin ito. Pagkatapos haluin ng mga dry ingredients, ay ilagay ang unsalted butter. I-mix ito at durog-durogin ang butter hanggang maging crumbly. Ibuhos ng paunti-unti ang cold water at muli itong haluin. Pagkatapos haluin ay i-form ito into ball shape. Hatiin sa gitna. Pagkatapos hatiin sa gitna ay muli itong i-form ng parang ball shape. Pagkatapos itong bilugin ay ilagay sa cling plastic. Balutin ang dough at ilagay sa fridge ng isang oras. At pag gusto nang gamitin ng dough o after 1 hour, ay tanggalin sa fridge at ilagay sa counter table ng 5 minutes. Habang nasa fridge siyang dough o habang inaantay ang dough ay lutuin na ang filling nito. Magmelt ng butter sa pinainit na kawali sa katamtamang apoy at ilagay ang onion at carrots. Igisa ng pitong minuto. Pagkaraan ng pitong minuto ay ilagay ang garlic at mushroom. Mushroom in a jar ang ginamit ko dito pero nasa sa inyo kung anong mushroom ang gusto nyong ilagay at igisa ng limang minuto. Pagkaraan ng limang minuto ay ilagay ang all-purpose flour at iluto hanggang maging golden brown. Pag naging golden brown na ang all-purpose flour ay ibuos ang chicken broth at heavy cream. Haluin ito sa kailagay ang mga pampalasa. Maglagay ng ground pepper, salt and sugar. Optional lamang po ang sugar. Maglagay depende sa inyong panlasa. Ilagay ang cooked shredded chicken at frozen green peas. Haluin at lutuin ng dalawang minuto. Saka ilagay ang huling ingredients na parsley at muli itong haluin at lutuin ng isang minuto. Pagkatapos lutuin ay tanggalin sa apoy at iset aside dito. Gaya po ng pagkasabi ko kanina ng paggagamitin ng dough o after 1 hour ay ilagay sa counter table. Mga 5 minutes po ito sa counter table para pag ito ay minasa ay medyo malambot. Imasa ito ng mga 5 minuto o hanggang ito ay lumambot. Pagkatapos itong masahin ay i-form into balls. Maglagay ng konting all-purpose flour para hindi dumikit ang dough pag ito ay flinaten or ni-roll gamit ang rolling pin. Lagyan ng konting all-purpose flour ang rolling pin para hindi dumikit ang dough pag ito ay nilipat na sa baking pan or baking pie mold. Ayusin ang dough sa baking pan. Ang size ng baking pan na ginamit ko dito ay 6 by 4 inches. Pwedeng gamitin ang rolling pin sa pagtanggal ng excess dough. Ginamitan ko rin po ng chapstick para dito. Ilagay ang cooked chicken mixture. Pagkatapos maglagay ng chicken mixture ay i-press ito at pantayin. Gawin naman ang dough para sa pang sa chicken pie. I-flatten ang dough gamit ang rolling pin. Maglagay po ulit ng all-purpose flour sa rolling pin. Then ilagay na po sa ibabaw ng pie mold or baking pan. Tanggalin ulit ang excess dough. Para magkaroon ng design, ay iayos ang dough. Para makasingaw ang chicken pot pie habang bine ay gumamit ng matulis na kutsilyo para maglagay ng small slit sa ibabaw nito. Nasasay niyo po kung anong design ang gusto niyong ilagay. Bago ilagay sa oven, ay magpahid ng egg wash sa ibabaw nito. Pagkatapos magpahid ng egg wash, ay pwede kayong mag-sprinkle ng konting salt at ground pepper sa ibabaw nito. Nasa sa inyo po kung gusto nyong gawin o hindi. I-bake sa preheated oven for degrees Fahrenheit ng 25 to 30 minutes or until crust turns golden brown and after baking, remove from oven at pwede na itong kainin. At kung gusto niyo po itong pang business ay palamigin mo na bago ilagay sa plastic container na may takip at maglagay na rin ng thank you sticker. The Lord will guard you. He is by your side to protect you. Psalms 121 verse 5 Thanks for watching!